Maganda umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Bible Verses Everyone Should Know. Maraming salamat po sa bawat isa sa inyo na alasin ko ng umaga, gising na po, no? kasama natin dito sa ating daily devotion. Now, yung tatalakayin po natin ay patungkol pa rin po sa Kristiyanong Wais. I hope tayo po ay mas lalong lumalago sa pagiging wais na mga Kristiyano. Again, yung making wise decisions daily. Ito yung, yung paggawa ng desisyon na wise araw-araw. Ito po ay parang ang nag-iipon ng alikans, nag sa alikansya. Kung ano yung inilalagay mo diyan, yan yung aanihin mo later on. Kung ano yung mga tamang decision mo every day, yan din yung aanihin mo later on. Alam niyo po yung mga successful na mga tao, hindi sila naging successful overnight. <laughs> naging successful ka, uh, bigla na pagkagising mo, matagumpay na tao ka na, successful ka na. Yung success po ay, ano po yan eh, araw-araw uh, na desisyon. Yung success, we no work out po yan through a long period of time. Kung gusto mong maging physically fit, everyday mong gagawin yan. Hindi yung pagkagising mo, sexy ka na, <laughs> Pagkagising mo, uh, macho ka na. Uh, o, oh, hindi ano yan eh? discipline yan. Everyday discipline. Now, ganun rin po sa tagumpay, sa pagiging successful, sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan. Ito po ay araw-araw na desisyon na dapat tamang desisyon. Kung gusto mo ng tamang direksyon, tamang pamumuhay later on, tam matagumpay na kinabukasan, you have to make right decisions, wise decisions every day. So I hope tayo po ay yan yung panalangin ko no, my my hope and prayer na tayo po at lahat ng mga nakikinig sa atin dito sa ating daily devotion ay maging mga matatagumpay na mga kristyano. So, kristyanong wise, making wise decisions daily. Yan po yung devotions natin na magmumula lahat sa book of Proverbs. Now, gusto ko lang batiin muna no, yung mga kapatiran natin sa Laguna. Uh, salamat po sa bawat isa nyo na sumusubaybay dito sa ating channel. I hope malaking tulong po yung mga devotions natin sa ating paglagong spiritual. Of course, bukod ito sa mga personal devotions natin. No? Maganda rin kasi pag nagbabasa tayo ng Bible, meron talaga tayong uh, personal intake. Ito pong ginagawa natin sa daily devotion. Ito po yung intake ko na sinishare ko po sa inyo. Now, sabi po rito sa Proverbs chapter 29 verse 18, Where there is no prophetic vision, the people cast off restraint but blessed is he who keeps the law kawikaan 29:18 kung saan walang pangitain nagpapabaya ang taong bayan ngunit mapalad ang sumusunod sa kautusan pag wala daw prophetic vision walang pangitain mula sa dios yung isang bayan po eh lost, nagpapabaya, parang kahit ano na lang pwede na lang gawin, nagkakawatak-watak, walang direksyon. Pag sinabi kasi nating prophetic vision, ibig sabihin po niya na ano eh, yung pangungusap ng Diyos sa kanyang bayan or sa isang tao. Meron kang prophetic vision, nangungusap ang Diyos sa iyo, nagbibigay sa iyo ng direksyon. So sinasabi rito sa Proverbs, Siyempre, uh, syempre yung unang application nito sa bayan ng Israel, no? Na kapag walang pangungusap ang Diyos sa bayan ng Israel, Israel is completely lost. Walang walang direksyon, walang patutunguhan, mag, magkakawatak-watak lamang sila. Kaya napakalaga na merong pangungusap yung Diyos sa atin. Meron tayong vision mula sa Diyos. Ngayon ang katurad po natin ngayong umaga without vision, we are lost. Kaya nga napakaganda ng salitang pangitain, no? Pag sinayang pangitain, yung, ang root word niyan, yung nakikita, kita, nakikita. Pag sinabi naman sa English na vision, natatanaw, it has to do with your eyes. It has to do with what you see. Now, hindi natin tinutukoy dito yung ano eh, uh, physical na nakikita ng mata ang tinutukoy natin dito yung yung saan ka ba dinadala ng Panginoon? Ano ba yung direksyon ng Diyos sa iyo? Spiritual eyes, may nakikita ka na possibly hindi nakikita ng mga tao sa paligid mo. Merong pangungusap ng Diyos sa iyo na sinasabi, eto puntahan mo." May pangungusap ng Diyos sa iyo na sinasabing, eto gawin mo." Kasi without that, we are lost. Isipin niyo, nabubuhay ka sa mundo, tos walang pangusapan sa sa'yo ang Diyos na mga dapat mong gawin at dapat mong puntahan, anong gagawin mo? <laughs> gagawin mo lang? Uh, ang mangyayari, gagawin mo lang yung mga bagay na gusto mong gawin, pupunta mo yung mga gust gusto mong puntahan. Lahat yun ang gagaling sa'yo. That's why we are lost, mga tupang ligaw. Yung tupang ligaw, pupunta yan kung saan niya gusto mong puntahan. Yung tupang ligaw, kung saan niya nais, kung, sa, kung ano yung gusto niya, yun ang masusunod. Ligaw eh. Pero ang tupang hindi naliligaw, eh merong shepherd. Yung shepherd, yung pastol, siya yung naglilid dun sa tupa, gumagabay sa tupa, sa daan na dapat niyang tahakin, sa direksyon na dapat niyang puntahan. Kaya po sa atin, no, kailangan po natin vision from the Lord na nakikita natin kung saan tayo dinadala ng Panginoon. Hindi kung saan tayo dinadala ng puso natin. <laughs> Madalas doon tayo napapahamak eh. Kung saan tayo dinadala ng puso natin, minsan, kapahamakan eh. Uh, so, napakalaga na alam natin kung saan tayo dinadala ng Panginoon. Ano yung vision ng Diyos para sa atin? So, without vision, we are lost. Pangalawa po, God's guidance makes way for a blessed life. Gusto mo ba ng isang buhay na pinagpala? Siyempre, pagpapalain ka ng Diyos, kung ikaw ay nasa sa Kanya. Apart from God, there is no blessing. Kaya sabi rito sa mga talata, no, Ngunit mapalad ang sumusunod sa kautusan. Blessed is he who keeps the law. Yung law pala dito, yung kautusan dito, eto yung gabay natin. Hindi mo pwedeng maihiwalay yung vision sa kautusan ng Diyos. Hindi pwedeng may destinasyon ang Diyos sa may pagdadalan ka, si susuway ka sa Kanya. Hindi pwede, di ba? Kung may destinasyon ang Diyos sa may purpose, may vision ang Diyos sa iyo, sasabayan niyo ng kautosan. Tayo susunod sa kautosan para makarating sa paroroonan. So, God's guidance makes way for a blessed life. Yung gabay ng Panginoon, yung kautosan ng Panginoon, yan yung gagabay sa atin patungo dun sa blessed life. Sa pagiging masaya. Pag sinabi kasing blessed sa Bible, happy eh. You know, masaya. Uh, maluwalhati. Masarap na pamumuhay. Blessed life. So, kailangan po natin ng vision. Kailangan din natin ng guidance o kautusan ng Diyos. Pangatlo po, a close relationship with God leads to clarity and purpose. Are you lost? naliligaw ba tayo? Hindi ba natin makita ano yung kung saan tayo dinadala ng Panginoon? Wala ba tayong pangitain? Wala ba tayong vision? Uh, hindi ba natin nararamdaman ang pangungusap ng Diyos sa atin o naririnig ang pangungusap ng Diyos sa atin? At sagot po dyan, itong number three. A close relationship with God. Dapat gan dikit kay, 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 Lord, no? A, a, close relationship with God. Ano ibig sabihin nito? Ito yung nagde-devotion ka, nagbabasa ka ng salita ng Diyos. Pag binabasa mo ang Bible, nangungusap talaga sa iyo yung Diyos. No? Uh, very intimate yung panalangin mo sa Panginoon. Yung close relationship, like a friend, or like, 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 like friends, like uh, uh, kung pa, paano ka maging close sa kaibigan mo, paano ka maging close sa asawa mo, closer than any human relationships. So, a close relationship with God leads to clarity magkakaroon tayo ng kalinawan patung patungkol sa vision ng Diyos para sa atin. Magkakaroon tayo ng kalinawan kung saan tayo dinadala ng Panginoon. So, a close relationship with God leads to clarity and purpose. Mas makikita natin yung purpose, yung layunin ng Diyos sa ating mga buhay. We don't have to create our own purpose. Pag close ka sa Panginoon, ramdam mo na agad ano yung purpose ng Diyos para sa'yo. At magiging handa ka na gawin kung ano yung pinapagawa sa'yo ng Diyos. So, ito yung mga application po natin mula sa mga talatang ito. Number one, let's seek God's vision for our lives. Hanapin po natin yung vision. Um, yung vision kasi ng Diyos para sa atin, ano yan eh? Dini-discover talaga yan eh. Uh, hinahanap talaga yan. Dina, pinapanalangin talaga natin yan. Hinihingi talaga natin yan sa Panginoon. Lord, ano ba yung nakikita mo sa akin na hindi ko nakikita? tulungan niyo po akong makita yon. After all, yung Diyos naman talaga yung may plano sa buhay natin eh. Hindi naman talaga tayo ang may plano sa buhay natin eh. Si Lord yung may plano. Si Lord yung nakakaalam. Si Lord yung may dahilan kung bakit ka naririyan ngayon. Si Lord yung may dahilan kung bakit nakikinig ka sa devotion na ito. Si Lord yung dahilan kung bakit ka gumigising sa umaga. Bakit buhay ka pa? Merong plano, merong pangitain, merong pagdadalhan sa iyo ang Diyos. And we need to seek that. Hingi natin sa Panginoon, hanapin natin sa Panginoon, Lord, sa inyo ba ako dinadala? I want to follow you. Pangalawa po, seek wisdom from God's Word. Now, ito napakalaga po nito kasi possible na hinihingi natin yung vision sa Panginoon, yung leading ng Panginoon, pero hindi tayo nagbabasa ng Biblia. Malabo, <laughs> malabo po yung gano'n, no? Kasi po ang pangungusap ng Panginoon, mas lalong nagkakaroon ng clarity pag nagbabasa tayo ng Biblia. At actually, nasasala yung, yung totoong vision ng Diyos para sa atin sa sarili nating kagustuhan lamang. Minsan kasi, nadadaya ng emosyon. Yung, kala mo nangungusap sa'yo si Lord, pero emotion mo lang pala yun. No? Kaya kailangan talaga ng salita ng Diyos eh. Kasi yung salita ng Diyos, ano yan eh, stable yan eh. Yung salita ng Diyos ang sasala sa mga emosyon natin. Mamaya, mali yung emosyon mo, makikita mo yun sa salita ng Diyos eh. So, we need to seek wisdom from God's Word. You wanna know God's vision for your life? Gusto mo bang malaman kung saan ka dinadala ng Panginoon? Huwag mong ihiwalay yung pagdadalan sa'yo ng Panginoon sa kanyang kautusan. Again, yung destination mo, Maaakarating ka doon sa pamamagitan ng gabay ng Diyos na matatagpuan mo sa banal na kasulatan. Okay? So, let's seek wisdom from God's word. Pangatlo po, let's seek the direction for your for our Christian journey. Yung yung simula nung tayo nakakilala sa ating Panginoon. Yung Christian journey natin, yung paglalakbay natin bilang mga Kristiyano, nagsimula na. Kaya marami sa atin Uh, nagsimula yung Christian journey niya siguro mga a year ago or few months ago. Yung iba, yung Christianong paglalakbay, niya, nagsimula 20 years ago pa. Uh, 20 years ago na. No? malayo na yung narating natin. Malayo na yung na-discover natin. Lumago na tayo sa pananampalataya. Now, yung paghanap ng direksyon sa Diyos sa, para sa ating Christian journey, it doesn't stop. No? Yung paglalakbay natin, It doesn't stop. Laging merong crossroad. Laging merong intersection. Laging mong tatanungin, Lord, kaliwa, kanan, derecho, at atras. Ano ba talaga yung, pag, ano ba yung talaga yung gagawin ko? We always need to seek direction from God. Today, gagawa po tayo ng desisyon. We have to make wise decisions daily. Today, merong mga direksyon na iba't iba, sanga-sanga. Kailangan po natin ng wise direction from the Lord. Para hindi po tayo maligaw, para hindi po tayo mapahamak, kailangan po natin yung direction from the Lord. Hinahanap rin po yan. Pinapanalangin yan. Minsan kasi may mga tatlong, apat, limang good options tayo. Eh. Pero magagandang options. Hindi naman nakasalanan. Magaganda. Maayos naman. No? Na pag pinili mo kahit ano, hindi ka naman nagkakasala. Pero tandaan po natin, merong best option ang Diyos sa atin. Kaya po hinihingi natin sa Panginoon yung direction. Lord, sa magagandang options na to, please, I want your direction. So pinapanalangin po yan para makalikha tayo, makagawa tayo ng mga tamang desisyon araw-araw. Now, para po sa ating discussion, where do you believe God is leading you right now? Sa saan sa tingin mo? No, yung meron ka talagang conviction. Where do you believe God is leading you right now. Pag-usapan po natin yan sa ating mga discussion group para magkaroon po ng clarity yung direction ng Diyos sa ating mga buhay. At para po sa ating panalangin, sabi natin sa kay Lord, Father, please show me your vision and purpose for my life. I don't want to be lost. Grant me the wisdom and discernment To seek guidance from your word knowing that it is a wellspring of timeless truth and wisdom Lord tulungan niyo po ako na basahin yung inyong banal na kasulatan kumuha ng gabay sa inyong banal na kasulatan kasi diyan talaga nag-uumapaw yung wisdom ninyo, yung katotohanan mula sa inyo help me to read your word with a humble heart eager to learn and grow in my understanding of your ways in Jesus name. Sama po natin ito sa ating panalangin mamaya right after this devotion. At uh, salamat po sa katuwang natin dito sa devotion natin na to. Ito po ay hatid ng Tres Marias. Ah uh, maraming maraming salamat sa inyo mga kapatid no. Palain tayo ng ating Panginoon. At kung meron po kayo natutunan sa devotion natin na ito, let us know in the comment section below and please share this devotion to your family and friends. Pagpalaan po kayo ng Panginoon. See you po tomorrow, 5 a.m. dito sa ating daily devotion.